Paano magsulat ng isang concept paper? Ngayong araw, ituturo ko sa iyo kung paano magsulat nito. What's going on guys? This is Sir Kial and welcome to your online student guide. At kapag bago ka sa channel ko, I'm Sir Kial and I hope you subscribe. Siyempre, bago ko ituro sa iyo kung paano magsulat ng isang concept paper, kailangan alamin muna natin kung ano ang isang concept paper. Ang concept paper is a summary of a research paper written by a student who is about to undergo a research. Ibig sabihin, ang isang concept paper ay sinusulat ng mga estudyanteng magsusulat pa lang ng kanilang thesis, ng research, or yung tinatawag nating practical research if you are a senior high school student. At kapag college student ka naman, bago ka magsulat at makagraduate, you need to write a thesis. And ganun din naman kapag graduate student ka na. Kapag master's or doctorate, dapat magkaroon ka rin ng concept paper bago mo ma-enroll ang thesis na subject. Pero ang tanong, paano at ano dapat ang nilalaman ng ating concept paper? And I know you're ready, so let's begin. Since that is a concept paper, it should comprise the purpose. Para saan yung study mo? Ito ba ay para magbigay linaw? Ito ba ay para magdagdag ng kaalaman? Ito ba ay para mangolekta ng mga datos? So basically dito iikot yung mga rason kung bakit gusto mong pag-aralan. Bottom line is, para saan yung research mo? Pangalawa, yung importance. Ano yung kahalagahan? Bakit mo gustong pag-aralan yan? At bakit sa tingin mo karapat-dapat na pag-aralan ang naiisip mong topic na yan? Kaya kailangang malinaw sa'yo kung ano yung kahalagahan nito. At syempre, you also need to include kung paano mo ikakandak yung study. Are you going to use qualitative, quantitative, at kung ano pa man. So basically, yan yung overview ng isang concept paper. Ngayon, ano yung mga elementong dapat nating ilagay sa bawat pahina ng concept paper? Una, dapat meron kang title or yung working title kasi pwede pa naman siyang mabago as you go on with your research. Pangalawa, you should be able to write an overview. Ibig sabihin, saan ba iikot yung research mo or yung tinatawag nating research topic. Dito, dapat malinaw mong mailahad yung mga impormasyon na may kinalaman sa research topic mo, gaya ng related literatures o yung mga bagay o impormasyon na alam na natin tungkol sa research topic mo. Halimbawa, ang research topic mo ay single blessedness. Is it a destiny or a choice? At dahil yun yung gusto mong tuklasin kung ang pagiging single ba ay isang destiny or isang choice. At dahil yun ang gusto mong tuklasin, dapat sa overview or sa introduction part ng concept paper mo, dapat ilagay mo kung paano mo gagamitin or ide-define ang salitang single blessedness, kung paano nakakaapekto ang destiny sa interpersonal relationship ng isang tao, kung ano ba ang kinalaman ng destiny sa pamumuhay ng tao, paano dinedefine ng research mo yung salitang destiny, at kung paano mo gagamitin yung definition na yon sa research mo. Pwede mo rin idagdag kung ilan ang single sa Pilipinas or maybe sa place ninyo at yung mga reason kung bakit kaya single ang mga tao dyan sa inyo. So, lahat ng mga may kinalaman, mga konseptong may kinalaman sa research mo, dapat malinaw mong mailahad doon sa may overview or sa introduction part. Ang pangatlong elemento naman na dapat mong mailagay sa iyong concept paper ay yung tinatawag nating SOP or Statement of the Problem. Ano yung gusto mong malaman or gusto mong patunayan kaya mo kinakandak yung research na yan? Balik tayo sa ating halimbawa. What are the factors that contributes to being single? Another statement of the problem is, what are the effects of singleness in the social and psychological state of an individual? Kaya naman, dapat yung SOP mo ay specific na dapat masagot ng iyong research paper. Okay? Pang-apat na dapat mong ilagay sa iyong concept paper, and this particular element falls into the body of your concept paper. And this is the explanation. Explanation kung bakit ako single. I'm just kidding. Explanation on the importance of your research. Ibig sabihin, kailangan mong mailahad dyan yung mga rason kung bakit gusto mong pag-aralan yan. Okay? Ano yung mga bagay na nag-uudyok sa'yo para pag-aralan or para i-research ang topic na yan. Kaya kailangan mong i-justify kung bakit worth it na i-research ang topic na yan. Para ma-justify ang worth or importance ng research topic mo, dapat you are able to write the possible contribution of that topic sa community, sa academe, sa society, or sa ang area man yan na nagpapahandak ng research. At panghuling element na dapat mong ilagay sa concept paper mo ay describe the method of your research. Sabi ko kanina, paano mo i-research yung topic mo? Is it qualitative, quantitative, or mixed?
Ano yung mga theories, ano yung mga perspective, ano yung mga literatures na gagamitin mo para matapos or para masagot yung statement of the problem mo. Sino yung mga possible na respondents mo or key informants, saan ka magkakandak ng study, kailan, mga ganun. So all in all, yun yung mga bagay-bagay na dapat mong mailagay sa concept paper mo. Pero bakit kaya at ano ang purpose ng concept paper? Ito ay para ma-evaluate or ma-assess yung research topic mo. Kung posible kaya, is it feasible to study? May epekto kaya siya? May importance kaya siya? Or baka naman nagsasayang ka lang ng oras? Kung akma ba siya sa course mo? At para matulungan na rin kayo kung ano talaga yung gusto nyong i-research. Kasi yung iba pa iba-iba ng topics at hindi nila natatapos kaya naman hindi sila nakaka-graduate. Kaya lagi mong tandaan na ang pagsusulat ng research paper or thesis ay isang mahirap, matagal, pero worth it na pag-aaral. Kaya naman kung magsusulat ka, piliin mo yung bagay na interested kang pag-usapan or interesado kang malaman. Kung alam mong may informants ka at yung kaya mong ma-justify yung kahalagahan ng research topic na yan. Okay? So, ganun ang pagsusulat ng concept paper. I hope na may natutunan ka and don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you for watching. I'll see you next time and take care.